Ngayon, tutuloy tayo sa time. time ang um, uh, pagtatanong ng oras. Okay. So, ang tanong, sasabihin kam sa kam sa o kaya sa, sa akam sa alhin ang saa is uh, orasan o or kaya time at uh, Maaring tanong ay sa akam alhin ngayon araw ngayon I'm sorry ngayon sa akam alhin ibig sabihin ngayon sa akam alhin kam, kam pwede rin. pero pag sinabi kam pwede siyang nangangahulugan ng ilang oras kam sa amin Philippines sa Saudiya ilang oras uh, mula Pilipinas hanggang Saudi Okay. Pag sinabi sa akam, so automatic ibig sabihin uh, ilang oras. Minsan meron sa kanilang magtatanong ng gadas. Gadas sa. Alright. O kaya naman pag sinabi kang sa, ibig sabihin magkano, magkano ang, ang orasan na yan. All Alright. So, unang-una, ang alamin natin dito, ang Arabo, ang Arabic, uh, ang bigkas ng oras ay mauna yung hour palagi. Yung mismong oras ng alauna hanggang alas 12. Okay? Unahin yung hour. Halimbawa, alas 2. Yung uh, pagbigkas ng uh, oras mismo, pwede natin gamitan ng alas. Equivalent to saa. Okay? Pag sinabi mo alas dos, saa is name. So kung mag-emphasize ka ng uh, saktong oras muna, pwede mo gamitin yung saa kasi yun talaga ang uh, mababagay at dapat din bigkasin para magiging alas Halimbawa, alas dos, sa isnin, sa 3, sa 4, sa 11, alas 11. Okay, halimbawa. Kapag may uh, kasama ng minuto, gamitan ng wa. Ibig sabihin ulit, at. O kaya illa, pag kulang naman, ibig sabihin ay maliban lang o kaya kulang na lang pag sa time. Illa, double letter yan na, in hindi ila, hindi ilia. Illa, Okay. Sample. Alas, jes. At sampong minuto. So kung ano lang binigkas mo, yun lang din ang sulat mo. Kung anong nakasulat, yun din ang bibigkasin mo at yun ang ibig sabihin nun. Alas, jes. Sa aasara. Wa. At asara, sampo. Dakika, minuto. <coughs> so, uh, alas, jes, at saka sampong minuto. Sa asara wa asara, dakika. Dakika is minuto. Kahit uh, maraming minuto, ginagamit nila dakika pa rin. Okay, although may plural siya, na dagaik. Dagaik, pag narinig mo, ibig sabihin, minutos alas 5 alas sa 5 khamsa sa khamsa okay 5 o'clock alas 5 at 45 minuto 45 dakika. 45 minuto okay so uh Ginamitan dito ng wa dahil lumipas na siya ng 45 minutes ng uh, alas 5. Kaya 5 o'clock at 45 minuto. Okay. Sa akamsa o akamsa or bain, ka. And then, 5 um, o'clock and 45 minutes ay 15 na lang para mag 6. Di ba? Okay. Tingnan nyo muna. 15 minutes para mag 6 ang 5.45. Alright. Ngayon, dahil ang uh, big cast nila ay mauna ang oras bago ang minuto. Okay. So, pwedeng uh, diretsuhin ang 5 o'clock and 5.45, uh, pwede naman diretsuhin ang 6. 6 o'clock sa asipta, alas 6, sa asipta, illa, so kung naalala nyo, ang illa gamitin ay maliban lang o kaya kulang na lang ng 15 minutes. Sa asipta, illa, hamsa taas, dagika. Okay? Alas 6 kulang na lang ng 15 minutes. Ayan. Malinaw. Okay. 15 minutes para mag-6. So kung baka sa atin, pwede sabihin uh, quarter to 6 o kaya 15 minutes to 6. Di ba? Pero kasi sa kanila, unahin muna yung oras mismo, kaya nagiging sa asipta, tapos sabihan ng kulang na lang ng 15 minutes. Kuha nyo? So yun ang gagamitin. Paglagyan ko ng wa, sa asipta wa, hamsa taas dagika, hindi na nangangahulugan na 15 to 6. Ibig na sabihin nun ay 6, 15. Alas 6 at 15 minutes. Kasi pinalitan ko ng wa. Pero pag ila, so ibig pa rin sabihin ay 15 para mag 6. Pero inuna lang yung alas 6. Ay, upo. nakakalito na ba? Okay lang naman. Ayang kaya pa. Power. Ayan. All right. So pagka marinig mo sa kanila, sasabihin sa asita illa rubo. Sa asita illa rubo. Okay? Yun din ang, ilagay ko ulit muna ang, sa asita illa dagika. Ilagay ko muna ulit to sa asip ka illa khamsat asr dakika ibig sabihin ay 4 .45, ay 5:45 sa asip illa alas 6 kulang ng 15 minutes so ito siya okay ayon pag sinabi nila sa asita illa rubo. Okay. Ibig sabihin ng rubo ay one fourth. Yun pa rin yun. Alas size kulang nang one fourth. Bakit? Kasi ang one fourth ng isang oras ay 15 minutes. 15 minutes. One fourth ng isang oras. Yung tinatawag na quarter. Okay. So, ang mangyari pala sa asit ilarubo is alas size kulang ng quarter. Pero kasi hindi naman binibigkas na kulang ng one-fourth quarter na ang pinag-usapan. Okay? Sa asita ila ruwo. Pag ito na sabihin natin sa asita wa rubu. So, ibig sabihin nun ay sa asita ay 6 o'clock wa rubu. Wa quarter and quarter. 6 and quarter. Okay. Oh, right. why? Pagka naman uh, halimbawa, sa asit tawanos sa sitawanos ibig sabihin noon ay 630 pwede rin sa asit tawwa aladdin dekika ibig sabihin ng Talatin ay 30 So pwede kung saan sa dalawa, pwede mo sabihin sa asit tawanos o kaya uh, one nis. Ibig sabihin kalahati, nus o kaya nis. O kaya sa asit tawa talatin dakika, ibig sabihin naman ay alas size at 30 minuto. Yun pa rin yun. Alright. Okay. Eh, paano naman halimbawa pagka... Pagpigyan ko pa kayo ng another samples. Pagka halimbawa, for 50 na. Okay. So, depende na sa'yo. Sabihin mo, alas 4 at saka 50. Alas 4. Sa A, R, Ba, A, Wa. 50 is Kamsi minuto ay dakika. Ano lang? Sa, sa arbaa wahamsin dakika. 4 o'clock and uh, 50 minutes. Okay. So baka sabihin mo, sir, pwede ba yun? Ano? Pwede mo nang sabihin, kulang ng sampo, sampung minuto para mag -pipe. Pwede naman. So kasi siyempre ang ang uh, um, 4.50, 10 minutes na lang para mag 5. Uh, five. Tama? O yun. Okay, 10 minutes para mag 5. So, syempre, uh, sa portion na ito kasi alas 5 ang diretsohin mo. Yun nga ang gusto nila kasi, di ba? Diretsohin yung oras. Alas hamsa sa ahamsa. Illa asyara. Ayun. Ibig sabihin, mag-5 na. Kaya diretsoy mo na yung 5. Alas, alas kamsa. Talaga. <laughs> okay, sa akamsa Wala. Sa akamsa, illa asara. Dakika. Kung gusto mo pang minuto. Okay, alas 5, kulang na 10. 10 minuto. Ayun. Okay. So kung ilang minuto man ang kulang o okay, yung sobra, yun lang ang bibigkasin mo. Alright. Halimbawa, at uh, 10 o'clock and 10 minutes. Ah, meron na sample eh, sa taas nun. 12 o'clock and 5 minutes. 12 o'clock sa isna uh, is na taas. Wa kamsa dagika. Okay. kagaya ko para may marami kayong sample. Sa uh. isna tas saat nas wa hamsa dagika that's all and i thank you